Apo, inang! Aray ko! Inang! Aray ko! Okay ba, Nay? Aray ko! Nang nakagat ng aso! Nagtama din nagpaspasiyara mo? Tawar na yung nakagat ng aso, dardaran na. Ay, agarabis ng tatapay, nagbatudap. Apo! Nasasagatam? Itawa! Kaya ta, balog ka namin. Hindi na pagmapanap. Wadi ukin dadta! Aro ba tayo? Magiging ka pa ro. Tarme ka! Balog ka namin. Hindi ka sarsarda. Ang sakit na kagatnak na! Baba ko na. Aray ko! Alam ka pati pagpatudo mo, kaumpulos kwarta. Tama naman di pagpatudo mo na kaumpulos kwarta. Balog ka namin. Hindi na pagpapanap. Hindi na kagsarda. Tarme ka. Pangalam mo ta. Nakagatnak na aso na! Pangalam mo kasi pagpatudo mo. Kaum mo kwarta. Ah? Kaum mo ti kwarta. Nang tidda ti ko, aray ko! Nang tidda! Tintinda. Nang tidda sang naribo ta pagpantay rabis ko kano! Ay nang tinda. Oh, Yung kayang tanggal mo binagupay aso da. Yung kagpakagat pa. Kan. Hindi na. Bapay pakagat. Ano ta aso da.